Good morning! Miss ako ni Groot. Tignan mo, kumaripas ng pasok. Ay ko! Asas naman yan. Marami pa bebe. Tingnan nyo. Oh, kulang na lang sasampa. Oh, wala na. Oh. Maagang gumising si Chris at ano niya. Dito, altar server siya. 4:23 pa lang, guys. Magandang umaga. Wala tayo. Siguro taray ko. Maloko to siguro tayo. Sumali silang pasok. Anong hanap mo, anak? Ha? Anong hanap mo? Medyas nakakuha na ako. Nakuha ka na. Sige. Panligpitin, no? Hoy! Kamot ka na naman ng kamot. Kaltokan kita. Si Maggie din. They don't use camot in here, group. Ay, ba't nasa... Laway ni Groot. Tara. Labas na tayo, dali. Yung ano pala. Happy Teacher's Day sa mga teacher dyan. Ayun, nag-prepare ako ng konting regalo para sa mga teacher ni Chris. Kaya, pampaganda daw, sabi ng anak ko. Para sa mga teacher niya. Nanak. Sure na to? 7 na yan? Opo. Okay na? Kasama yung yung advisor niya last year. Ayun. Pamigay mo na lang to ha, isa-isa. Paano ko dadawin yan? Ito. For breakfast, luto lang ako nitong Delimundo. Corned beef. Isa ko lang and then tuyo. Tapos ako ng egg. Scrambled egg. Isa ko sa kamatis. Finish. Ayan ang ulam nila dito. Tapos yung gala Jackie M's. Tapos mag-ready na ako para sa sa Shopee. At may lakad ako ngayon. Punta akong Divisoria tsaka Recto eh. Tapos na ako sa Shopee, guys. Tuloy ko na tong paglilinis dito sa sa kwarto. Pagliligpit pala. Ayun. Saan tambakal na bahan? Kaloka. Then, nahisin ko ulit itong damitan namin ni Chris. And then, yun, maligo na ako kasi magdi-deliver nga ako sa sa Divisoria. Inaantay ko lang din yung yung text nung buyer kung anong oras. Or kung ngayon, kasi kung hindi ngayon matutuloy, babalik ulit ako sa Divisoria. Kasi may dadaanan nga ako sa Recto eh. So, sana mag-text na siya para isahang punta na lang. Bibilin din kasi ako sa Divisoria. Guys, bibili ako ng ano ba yan? Yung spicy noodles bag. Kasi may challenge kaming gagawin sa weekend. Ayun, abangan nyo yan. May may weekend getaway kami ng Powerpuff Girls. Sana makontak nung nung tatay ko yung gagawa ng ano ba yan? Sorry guys, nawawala pa ako sa talaga. Sa Wish You. Ayun, yung dito sa window, kasi bala ko palagyan na lang ng ng tawag doon. Yung basta yung ginagano na lang guys, para hindi na ako papalit-palit ng ay nako, bakit ba ako nawawala? Di ko alam mga sasabihin ko, kaloka. Blinds, ayun, para hindi na ako papalit-palit ng kortina. Yosef naman, ano nangyayari sa akin? Agaw ko kasi guys na nagising. Kasi nga, si Chris nagpa-alarm at daw siya, mag-altar server. So, ayun, natulog ako nung oras na 10 na. Kasi nagbasa-basa ako ng ng balita at ilang araw akong hindi nakahawak nakapagbukas naman ng Facebook pero hindi masyadong nag-browse. Yun, tapos
Diba? Tungkol kay Mark Anthony. Crush ko pa naman din yun nung bata pa ako. Yung Guapings days. Sayang siya. Ay, naku, kaloka talaga ang drugs. So, ayun, baka maano siya, no? Makulong siya. Kasi ang daming marijuana ang nahuli sa kanya. Oh my God, kawawa naman siya. Nakakaawa. May picture kasi si na shinare si Nelson kanila sa Twitter, di ba? Or sa Instagram ata. Yung nakaposa siya, nakaupo siya sa sa stool. Grabe, nakakaawa. Parang, diba? Kaya, yun lang guys. Chikahan na muna tayo habang nag-ano ako dito. Nag-aayos ng mga damit ni Chris namin. Yun, ano ba? Anong ganap sa inyo? Pasensya na kayo, wala talagang vlog nitong 2 days ago. Kasi nga, nagpapintura ako ng ng kwarto, and then busy sa business. Ayan, tulad ngayon nga, may lakad ako, and then tomorrow, may appointment na naman ako for another business opportunity. So, ayun, nakakapagod guys, pero kailangan natin magpursige talaga, mag-push kasi lalo't nakikita ko or di ba? kahit sinong nagnenegosyo, kapag ka nakikita mo yung pinaghirapan mo, may bunga, is nakakasipag lalo. So, ayun, kaya bora pa rin ako tomorrow dyan lang naman sa Mandaluyong. And then ngayon, pag natuloy yung matuloy o hindi yung delivery, nantay ko lang yung text, is ayun nga, pag pupunta pa rin ako dun sa Divisoria. Kasama ko si Daddy. Alam nyo naman yun, lagi nakasunod. Pag saan ako pupunta, gusto niya lang daw ma-secure ang ba? Gusto niya lang akong i-secure kasi nga yung mga mandurukot, yung mga ganun. So, ayun. Lagi siyang nakabuntot sa akin. Pero busy din siya ngayon. Dami nagpapatato na sa kanya. Nire-report siya sa akin lagi na, Mami, bukas may customer ako, ganyan. Habang inaantay niya yung in-applyan niya. Kasi naiba ata siya ng linya, or ewan ko itutuloy niya yung kasi nasa properties na yung in-applyan niya. Hindi naman niya yun 40 niya is yung technical support. Sabi ko mag-technical support na lang siya para maning-mani niya na lang. So, ewan natin. Diskarte niya yun ngayon. So, yun lang guys. And then, kapag kami time pa is mag-edit ako nung 2 days vlogs. Ikli lang noon. Kaya ko combine ko na lang sila. Okay, we'll see you later. Sama kayo sa akin sa Divisoria. Mag-ano tayo. Umala tayo doon. Rendering na guys yung vlog. 2 araw. Ano lang siya? 9 minutes. My gosh. Bawi na lang ako ha kapag tulad ngayon. Sama ko kayo sa sa Divisoria nga kasi tuloy na rin yung yung meet up namin doon, yung bagong reseller nga. So bibit-biting ko yung niya ngayon, yung order niya. Sama ko si Froggy, siya taga-bitbit kasi mabigat yun. Waiting for na lang guys, Froggy, nasa MRT na daw. Ayun. And then natay ko lang din si Chris. Ayan na nga. Bilis na, pututoy mo, pitikin ko yan. No. Pinaligo ko at lumabas to after umuwi kanina. Naisa na naman ako. Sayo-sayo pa yan. Bugbugin kita. Nabubuiwit! Lusog mo na. Wow! O, bilis na. Tapos iwanan na kita dito ha. Bye! Mag-deliver lang kami ni Daddy. Dito ka lang. Ha? Pagkatapos na mag-date kayo. Ito si Date. Love mo naman siya. O, tapos. Di na masyado kayo nakikita. Okay lang yun. Mag-spend time muna kayo. Mag-spend time muna daw para makalaro siya ng tablet. Yeah. No! Spend time muna daw para makalaro siya ng tablet. I'm gonna spend time with my lovable tablet. Lovable tablet. Balatang kita eh. Yun na iniisip niya eh. Akala ko concerned sa amin na di na kami nakakapag-spend time daw ni daddy niya. Yung pala tablet ang gusto niya. Loko kang bata ka eh. So, Hindi naman din. Concern naman din ako na hindi rin kayo nagsasama-sama.
Fake nga rin ako, sure na hindi kasama. Jesus! Publish mo na lang yung in-upload ni Mami, ha? Yeah. Okay? Bye-bye, kiss na kay Mami. Bye-bye, guys. Huwag kang lalabas, ha? Hingi ka na lang kay Tita Daya mo na pang merienda, ha? Sige. Okay. Bye, guys. Sidecar na kami, guys. After LRT na, sidecar na lang kami. Para mabilis. Isang ano lang. Isang sakayan lang. Papasama. Ha? Papasama. Hindi naman. Say hi, Daddy. Hi, Daddy. Pangit na ito. Asim. Mukasim. Yay. Hindi ko alam itong way na ito. Sinorkat kami ni Kuya. Galing sa ano. Ano yun? Station yun? LRT station? Dorothea. Dorothea. Wong! Meow! Ay, traffic as usual. Pinas na Pinas. Kala mo nag-abroad eh. Hindi na nakakita yung promise talbuhay. Feeling. Yan mga dental supplies dito. Ano na mabibilin mo? Wala akong nagsyani na mahaba. Bakit? Ay, dalawa doon sa gamba. Anong babon eh? Ay, pasok doon kamay ko. Oo, iba tapag kawakan mo. Hindi ba alam makakita ko eh. Kung makawala yun, papasunog ko bahay ko. Bili kami yung payong. Nawala yung payong namin na malaki eh. Yung nawala. Winala. Nawala. Nawala. It disappeared. Bilisan mo na. Marami maka-check up eh. Eh. Kung sa CMA mabuto eh. Walang warranty ito. Hindihin mo. Kasapatas ang pera. Walang balikan ito. Grabe siya. Ito na kami sa 168 Mall. Puro payong eh. Nakalakas ng ulan eh. Gusto kami mag-deliver guys. May pangkain na kami. Nagugutom na kami. Kakain na kami. Kakain muna kami. Bago namin daanan yung sa Rex. Food trip tayo guys. Mga inasal para only rice. Kain tayo. Ayan, may favorite sabaw na nilagyan ng toyo. Kasi ubod ng tabang sabaw nila. That's it! Bili lang ako si Lucia ng ano. Ay, sablay Ang yung stuffed toy. sinturon. Ano? Sablay yung sinturon eh. Supply Sintoron. Saya daw ng voltage 5 na damit. Pasko na! Sige. 2 for 300 lang. Ito si ano? Yung bigyan na kagigil. One Punch Man. Sino yan? Hindi. Game of Thrones. Clash of Clans. Ito na lang daw. Parang lumang ano yun. Jaryo na yun. Alin na? Pumili pa tong kalbo na to. Color siya, gusto nito. Malalaki doon lang. Ah, dito ka lang. Ito nga maganda oh, si Deadpool. Ganda ng tela. 320 lang. Ito 420. Ayan guys, dito ako bumibili ng ano, fire noodles. Ate, may ano pa? Fire noodles?
Ah? Yung ramen nito. Ano daw? Oh, 6 flavor. Diba? Foil. Ito daw yun. Hmm? Oh, yan din yun. Iba lang yung ano. Wala silang ano. Di ba yun? Hindi. Ganito. Wala daw eh. May iba pa. Yan ah. Cheese flavor lang ang available oh. Pero pwede na to. Lalagablog din yun eh. Oo nga eh. Yan na lang. Pick-up mo. Dito lang to guys sa ano. Mall 999. Magkano dito te? Isang pack na lang. Ilan laman mo? 5. 5. 55 isa. Isang pack 250. Ayun. Tapat lang siya ng Jollibee sa 999 Mall. Sa ano siya? Sa may kainan. Food court. Ito, ayaw mo kumuha? Ha? Ikaw. Dito tayo magkano? Mura dito, 135 lang. Ayan o, may mga flavor pa dito. Wait lang te. May hinahanap pa to. Tissue? Walang tissue dito. Ito pa pala guys, oh, meron. Ito tissue. Hindi, nalamaki. Ah, ito lang din talaga sa ano, sa food court. Ayun oh, mga Korean ano. Kumuha ka ng ano, yung black noodles. Tanong mo Ito! yung fire noodles. Fire noodles, ito. Wow ah, in-stupid mo pa ako ah. I'm sorry. Ang flavor to? Ayun yun, chicken yan. O, di 5. Aray ko, baka maubusan tayo, kunin na natin. Dito. Ah. 1 pack. Lima to 75. Takipagunanin, no? Mabenta kasi yan guys eh. Wala na din sa kabilang ano eh. Kabilang store. Ha? Mas yun naman ako. 10, bilisan mo. Pengin 10 pieces. 10 pieces. 1, 2, 3, 4, 5. Ah, dik lang. Pinakayaw na. Hindi ka maabot. Ito pa, meron pa pala dito. Daming snacks. Ay, wala na. Tsaka isang pack nung ano kuya, yung black noodles. Pinakyaw na namin. Oo. Nakakaadi kaya yan kuya. Sobrang ahang. Tapos yung ano kuya, black noodles. Isang pack. Ah, 5 lang. Ano yung ano? Alin masarap dito? Black beans, black noodles. Alin masarap dyan? O, yan. Yan sa amin. Parehas lang ng 275. Baka sa kabila, 250 lang. Ay, alin, ito pala. Magkano yung ganyan niya? Ito po, 135. 135 isang. Ah, okay. Mga sir. Hindi, okay na yan kuya. Tsaka yun lang. Kabili na kami. May mga ano pa ba sa loob? Wala na. Bawal na yata pumasok eh. 1,070. Okay. In red version. Para daw ostya. Na kulay pula. Ito, sample lang yun. Sarap yan. May lasa siya. Kasi sarap na ito. Mamaya na. Ayan, dami namin pinamili guys. Oh. Minsan lang mapunta ng ano, Divisoria eh. Baba na tayo. Pati yung Santa Claus gusto niyang bilhin. Kaliw eh, no? Uwi na kami. Nung petsa na. Ayan na naman si Susan. 5:20 na. Hala, si Bling Age. Bling Age. Tingin muna tayo guys dito. Mga eco bag. Magkano dyan, miss? Patingin nga. Ay, makapal. Maganda.
Pwede ba ito nilagyan ng penda? Maghanap ka, pendant doon. Magkano dito, miss? What's wrong with it? Wholesale na yon. Ilang piraso yung wala kayo. Aray ko. Per piece lang siya. Wala kayo yung bultuhan na 100 pieces gano'n. Naku, bata. Masakit Bata. Padaan ako, bata. Excuse nga, kuya. Nasa kasaan niya ako. Kaya naman siya. Washi tape ba ito? Washi tape to, te? Ayun. Alin? 8. Eto, aling washi tape niyo dito, be? Ito, te. Magkano dyan? 100. Etong isang ganito? Madali naman siya tanggalin pag ano. Eto ano to? Ito. Oo. Design tape po. Tape. Tape. Okay. Uy. Washi tape. Walang ibang design. Ayoko nung makintab, miss. Ito, yan. Ito. Ano yan? 80. Ay, washi din to. Paper tape. Paano paper tape? Yung pwede sa ano? Yung pwede sa mga keyboard, gano'n. Ito din yan? Washi tape, alam ko yun. Ito yung washi tape yun. Magkaiba sila. Magkaiba. Kaya paper tape lang po. Paper tape, no? Walang ibang design eh. Makintab kasi. Bling bling. Hilig na sa bling bling. Color Works. Natay ko lang yung eco bag na binili ko. Medyo marami-rami na kaming bit-bit, guys. Ngayon pa. Puro noodles. Sige, okay na yan. Okay na to. Tag 10. Cute. Ay, yung dilaw. Parang madumi naman. Sige, sa gitna na lang. Sige. Cute. Pag may mga meet up. Cute. Food court. Pauwi na kami, guys. Antay na lang ng Ay, hindi pa pala. Recto pa pala kasi yung pipick upin namin na pina-print ko. Ganda na nung nasunog dito. Ito Tuban Center. Alin yung nasunog dito dati? Ayan o. Ayan na ba yun? Gumanda na yun. Tapos maluwang na rin talaga ngayon. Sa pinakakalsada. Although may mga mangilan-ngilan pa rin na ayan o, mga matigas ang ulo. Pero hindi na tulad nung dating siksikan talaga. Hanggang Anders. Kung may kung may oras pa eh. Pasukin sana namin yun eh. Tapos Dragon 8. Bago ata to, hindi ko pa napapasok yan eh. Parang Moraita din. Para dire-diretso na tayo. Doon na baba natin sa may sa may ano bang mall yan? Yung tinambayan natin. Yeah, yung 168. Isitan. Oo. Hindi, yan 168 yan eh. Ang toso. Dito, anong yan? Wait to. Mga jeep dyan. Tingnan mo nga. Pabalik ng TV yan. Pabalik. Bongga bells ng traffic, guys. Gana lang kami nag-tricycle. So lang masakyan ng jeep dun eh. Nakisabay na lang kami.
Ayun, dito na kami LRT. Tapos sakay ulit ng jeep papuntang Recto. Dumire-diretso na pala kami guys. Dahil sinakyan namin. Pero tricycle lang na pedicab. Kanan pa namin to eh. Ano yung hanap mo? Ito mo tayo sa sito. Wala na sila dyan. Ah, bango ng ano, tupig. Baga tupig te? Ha? Ah, sige. Balik kami te, may kunin lang kami dito. Ito yung daanan eh, unahan ka dyan. Ano ka na sabi lang? O, pag di ako nakapag-upload guys, alam na. Nakablot ang cellphone ko. Char. Dito yan, di ba? Te? May kukunin kami, te. Kawawa naman yung puppy, oh. Parang si Conan eh, nung bata po. Oh. Kainis. Nakatali ba siya? Nakatali siya? Laman pag sinito. Mandusing niya na. Punta mo nga din. Sige, ako bala. Natutulog. Ah? Tulog? Ah? Ang sleeping bangungot. Kasi ko na. Parang si Tipi nga matulog eh. Nakadapa. Pero nakatali siya din naman. Laman din sa simento. Hindi, gusto nila yan malamig eh. Ayun guys, oh. Mga taga ano dyan, abroad. Recto. Paggawa ng mga peking ano, diploma. Pero wala na yata ngayon, di ba? Pinagbawal na yun eh. Wala lang, mga ano tawag ito? Name tag. Nameplate pala. Dati ano dito eh, tabi-tabi yung mga gumagawang ano dito eh. Peking documents. Pinagbawal na rin ano yun eh, Duterte. Yung mga peking documents, di ba? ID, pinagbawal na rin. SS, Ah. ID card. Dito dati. You want to graduate from college, high school? You got one. That's right here. Yeah, it's not everything bogus right here. Pagawa ka dito, no? Yeah. Ako aminin ko sa inyo, guys. Pagawa ko isang beses. There's a lot that you don't know. Medical certificate is for a reason. Hindi ako ng college kasi ako. Takot na takot ako kasi syempre, ulpin ako na ni Papa. Line of 7 ako sa ano, sa isang subject. Ayun, kinana ko dito. Pinadaktar ko. Pero sa beses ko naman nangyari yun, pinanaulit kasi ayun na. Uwian na. Accomplish na lahat. Paggawa ng uniform. Ito sa U-Belt. Okay ka lang dyan. Yeah, pinakyaw mo kasi yung ano. Akala mo maubusan ka na ka eh. Anong fire noodles? Pakyawin ba naman? Cheesy.
Ay, sabi mo bilhin ko yung isa. Try ko. Sisiman, ayaw mo naman. O, sisihan na, o. Sisihan na, o. O. Tsura namin, guys. Pero ang saya. Nakapagod lang pagpa-uwi na. Ang dami ng bit-bit eh. Tusok-tusok. Dari tubig ulit. Saan ba? Tubig ulit. Pauhaw eh. Tubig. Ayan o. Tubig. Tubig. Tubig po. Ah, wala na. Sige po. Wala nang tubig. Mapuputol na dali yung tap. Pagoda. Nakaw na naman ako. Wala na nga tubig. Ang kulit mo. Kailangan tubig. Less Sprite. Wala ka. Basta ako tubig. Gusto ko. Ayan guys. Ang dahilan. Kaya lagi akong may ano. Bye. Yan. Baby wipes. Pagka magsi-CR ka public. Walang ano. Walang tissue eh. Kawawa naman yung ano guys, so horse. Kaloko. Ginagamit pa nila sa ano, transpo. Kawawa man. Dito na mag-aantay ng truck. Wala ka. Pagod na yan eh. Halika na nga eh. Inis naman ako. Sasakay ka ba yan? Hindi, nakakaawa lang. Ha? Dito na lang. Dito na lang. Jeep na lang kami guys. Kasi may hirapan kaming makapasok sa LRT. Nag-crave ako bigla, napadaan kami sa Starbucks guys. Sobrang traffic kasi. Kaso puno eh. Walang space na maupuan. Paano na lang ako kuya? Pa-take out na lang. Agoy.